ko sa live eh. Okay, nag-work sa please. Jella naman. Jay, ikaw na ng Jay. Yung rice, ginupo ako na. Uy, ang rice ni Mayor. Alam ko na set. Sinuko. Ang gulo-gulo. Ko sa Jimboy niya. Wala yung nakalimutan na, guys. Sirato din balik din. Gulo sa return na. May ako din sirato. Oh, wala! Ay, alam. Pepsi maning! May ang rice, basta, panihon. Ay, pala! Rice mo yan! Gawin sa rice. Rices. Ako rin na magwawagi. Anong katawan? Sa akin ang Hala, let us all acknowledge that wala na pickleballers, the newest member and picture na. Picture na tago. Okay, go. Tuloy ang saya. Tuloy Korea, Kalingera na kay iPhone 17. Pinakataas ko kay iPhone na yung mapicture. The latest. Uy, iPhone 17 ako. Happy birthday, kuya ng bayan. Kagawad! Agile Cabaltes! Kagawad! Kuya ng bayan. Ang kuya ng bayan! Pas patulan. Pero hinay ang servisyo. Agile! Agile! TV. Okay, 1, 2. Uy, wala pa ta! Kita mo ang good. All, everyone. Tingnan mo. Ayun, pag ano yan. Ay, ako naman siya. Ikaw sa Richel Baby sa phone siya. Yung mga BFF nila oh. Bilis! Video na niya. May picture. Okay, 1! Magawin ka. 1, 2. Hawak ka daw para ano. Closer. Ansing, picture. Maghawin ko. Mega! As in thing. Ayun, ano? Awin, ba tanong kami, oh? 1, 2, 3. Alaga ng sing. Kasi kakuhan. Ang CCB. Mars! Gino ko Mars. Guwapa ba yan? Okay naman. 1, 2. Oh, inaguan na saan? Inaguan sa... Tanaw kay Arjel. Ay, nagkuhan sa Inaguan. Lahat ng staff. Sila ate ko ano. O, ilan, oh? Sila ate ko. Ikaw. Sila ate girl. Inaguan staff. Sila Milo TV. Ian Vlog. Badong. Ingling TV. Ian Vlog. Later na ako. Okay, 1. Ansing. Yeah, Ansing. 1. Mars na ka, Mars. 1, 2, 3. Naulawan ko. Okay, let's eat. Wait, ako sila. Paulet! Paulet. Next tayo ng mga ano. Paulet! Ay, ang picture yata. Darren! Smile and Wala cooking. kayo si Mrs. Smile, Daddy. Smile and cooking. Agi mo dapat yung things. Ay na, awas sa sakyan ng mga special friends. Ano sa manay galit sa mga iPhone? Ito, diri kayo. Next sa special friends, Zarati family o Blanco family. Wala na ikaw. IPhone mo lang. Zarati family. Puro nag-intong. Okay, 1. 1, 2. Jestony! Jestony! Jess Tony! Just 2. Ano na? My goodness, Jestony! Hawa na, Jill. Ay, hawa na. Hawa na, Ting. Pareho man may naka-blue. Okay. Prayer. Prayer. Sino pa? Ay, si Oyong Beda mag... Ay, Milmar. Gupan ni Milmar. Jella daw mag... Ayan na, si Marian. Si Darren, si Darren. Sige na, balik ka na. Ay, Darin. Lighter. Lighter ba? Pwede ka mo para sa kahapon. Okay. Ay, Albert. Thou shalt in the holy presence of God, in the Father, the Son, the Holy Spirit. Lord God, salamat kayo sa grasya at pagbubuhay namo. Labi na sa dugang katuigan sa aming igsoon, si Arjel, o tayo yatag ng nimo kaniya.
kanunay nga kalinaw sa pamilya ug kanunay nga kalinaw sa kinabuhi. Ug kanunay mo siyang tagaan daghang grasya alang sa pagpangalagad kanimo. Ug sa tanan nga mga tao nga nagpalibot kaniya, i-bless mo sila Lord aron mamahimo kaming magbalipayon sa among panginabuhi diri sa kalibutan. Lord God, i-bless na po ang mga pagkaon na sa mga tubangan, nga unta kini makadugang ug usog kanamo alang sa mga adlaw-adlaw nga panginabuhi. Magduhan kitang tanan, bless us O Lord for this day we are about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. 1, 2, ready, go! Happy birthday! Ulit! 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy Okay, 1, 2, 3, go! Happy Share one wish lang para sa imong best one wish. Tadagan ko kwarta, Lord. Hindi na, praktikalan, di ba? Happy Japan. Okay, let's eat! Again, ang rice. Pasabog na rin. Dahil wish niya ang pera, di ba? Malahit siya din. 1, 2, 3. Ay, kay ma'am. Ay. Ma'am ko yun? Ay. Thank you, Ma'am Anong Tia letter? from California! Si Ma'am Kia, paano mag-aaral ng Kia mo? Ano siya sa cash gift din. Salamat sa pabigyan sa cash gift. Okay, Thank next. you. Oyong, asa naman Ayun, yun? Ay, tama! Gutom na! Okay, let's eat! Dugay na ka dire? Prayers. Let's eat. Thank you, Ma'am Tia from California, no? Salamat. Ano ba ito? Adios! Pwede ba bilhin ko sa'yo, Jel? Salamat, Michelle, for the mahal! Yay! Wala isa pa yan! Wala may serving spoon! Mahala ko! Saluhin mo, service mo lang dyan, bating! Jane Ford, pareho kang Ford service. Bating. Dagan man diya. Iparang itugod sa cake. Guys, may dance contest later, ha? Wow, nasa sa kamera pa. Para sa likod. Ihay sa sipang. Makita ko sa TV, ani. Ay, ang mga kuwan ha. Uy. Ang mga drone. Guys, ano, nasa loyo, ha? Mga drone ha. Grabe ang drone. Wala yung magka-red. Ada, si Momshie di yang Si Momshie, di na. Siya na isang bed, karaman lawa. Ala, grabe. Magbibigay ako kang Arja. Wala silang madam. Nasa daw. Dali, sa daw ba yan sa Atong birthday girl. Hi, Pili. Enjoy sa Hi, karga sa ako ni. Piday na mo din. Ay, mo no. Uy, dahil, lolo, Dre! Uy, Dre, nag-ingon ba yan nga mukhaan ka? Muna nga, wala ka na sa nga. Huwag kayong humba, di ba? Kiya naman. Kasi ikaw ba? Ay. Kasi mo, bubos, oh. Wala na ako sa picture taking. Ala, Ate Liz. Sige, Bating. Mag-ano lang ako ni Arjen lang. Ikaw ba? Tilis.
Katawa ka, kasi ubos. Ako! Hello, arigato gozaimasu! Kati ng Japan! Kati. Jen, ano si Kati pa? Hi, Kat. Pa lang ngayon ni Arjen. Mag-ano na lang ako sa... Mag-post na lang daw siya. Bagay na siya sa... Mag-ring lang daw siya kung bating ka on bating. Thank you, ate! Hello, vlog. Ano ang Gcash ni Arjen? Kaya Unang G-Coins. G-Coins! Isapot ako sa inyo G-Coins. Wala G-Coins. Sama mo G-Coins? Ano sa ate ha mo? Hatag ko? Icing, pero ang icing di raw ni muna. Ay, sunod nga! Cake! Ate Liz! Oh, nakita na sa kasabi video pa. Ate Liz, ang birthday girl ba? Wow! Wow! Paulit naman. Destiny! Para maiba na ang angulo mo, Pao. Kaon ba kagamiton? Para pag nanood ka sa TV, ayan, widescreen. Uy, nabagin mo sa paulit sa mga videos natin. Dun sa... Ay, matawas. Hindi niya naman search yung anon sa akin. Hatag ko siya kisa. Yan yung search. Ano ba? Si Kati. Ano pa hindi? Ayaw ka. Alam ka siya wala yung okasyon ay pagka-birthday niya. Ate Kat, wala nang pang-inom. Wala na may redoors ko. Uy, akong drone? Wala na may redoors ko. Wait, si Teacher Ellen ha, hindi niya tinapos sa isang klase dahil birthday mo daw. Si Ellen! Hindi siya umatin ng 3 klase. Pagkatapos sa program. Ikaw daw kaulo, yung sa Ate Liz. Sana! Go na! Uy, pangalan mo! Sunod-sunod sa kuha. Asa ka man? Pagka-audit ka pagkuha kanon. Ilagay natin. Double S. Ilay! Ano ka na? At dahil dyan! Wala yung dahil dyan ba? Yung dahil dyan? Wala lagi at dahil dyan. Mabalik ka tayo yung mood pack. Hashtag at dahil dyan. Kamay ka naman cameraman na yung... Kasi magipangita. Kayo. Kasi magipangita. Richie! Pakitain mo diya. Talaga kay CCTV. Ayan! Nandito po si Chiril, ang awawan ng Turgas. Mahulog ka diya yung bahaw. Loy ang kwan sa utos, bato. Ang tingog, unsay tingog, unsay tingog. Loy, Wala, magkaon na ta. Hindi na mo. wala, sad ba yung birthday girl? Saan ang birthday ka? Langers pa daw. Sabi ka. Hello! Ding, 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 ding. Happy birthday. Happy birthday! Ano kasi Mar? Galing ka, Mas? Kaya bang? Ma'am S. Ma'am S. Ay! Ikaw na gikuha ng desa. Anong S? Anong S, uy? Mother Julo. Pero tuwas ka daw na Jim. Nay, dadaan eh, baby. Pag-isa, pag-isa. One, two, three. Ready, go! One, two, three. Ready, go. Next, next. One, two, three, go. One, two, ready, go. Again. Again. Wait, 39 ka! Kayo sa Residro.
Hoy, kanang bulan na pag birahon daw. Ano na ba? 1, 2, 3. Go! Thank you, Ma'am Sir. Huwag na malap. Styro. Tayo na. Thank you. Grabe naman surprise karon Asa na ni mo itago, Jel? Jel, asa ni mo itago, Jel? Sama kami, Jel. Ako ihapa ng Jel Brain. Thank you. Labi daw, utong mo si Tia. birthday. Iyak na rin sa 1. Ate Lee! Sheila! Ikaw na ba? Jela, kain na. Galing pa kay Ate Ayoko S. muna! Hindi nga siya ba? Galing kay Ate S. Ayoko ba? Galing kay Ate S. Ano ka, PS? May S. Ano ba yan?